Morning guys! So magluluto tayo ng ating ulam for this morning. Tinolang manok. Papaya. At malunggay. Ikaw na kayo dito anak. Ako na dyan. Baka masigat ko eh. So, ako na maghihingi ng kutsilyo. Kain na natin yung ating papaya. Saan ang papaya, nak? Kakain ka ng papaya? Madami? Tuwang-tuwa kayo. Sinong madaming kakainin? Ako, tinulang manok masarap. So ngayon guys, tuwang-tuwa sila. Parang ngayon lang sila nakakain ng manok. Ngayon yung balot ulit. Ngayon lang. Tinta. Saan ang sayo? Ayun o. Saan? Paa. Paa. Oo. Paa yung sayo. Oo. Ulamin mo paa. So ayun na guys, igigisa na natin ang ating Ang bilis mo. yan daw yung kinakain gatas. So malunggay. Ayan ang papaya. Yes. Mm. Bye-bye guys! Gigisa kami muna. Ayan guys, naggigisa lang muna ako nito. Gigisa na natin to guys. Apayas. Apayas. Papaya. Apayas. Papaya. Apayas. Papaya. Apayas. Apayas daw guys. Tetu. Baik di. Huwag sitaan. Sige kayo.